Dakila makatultulong kadagiti mannalon ken kasama dagiti umili ti Tuba Benguet iti regular a panakisiyangkatan ti kadiwa ng Pangulo iti munisipalidad. Daytoy iti detalye. Napinta sa gundaway ti impaay ti lokal na gobyerno ti Tuba Benguet tapno mai-display dagiti mannalon ken local producers dagiti produkto da. May lako iti umno a presyo ken maadan iti birok iti apanuan ti krisis. Sigon kani Attorney George Fukay, the Executive Assistant to the Mayor, dahil tikat baban iti panaglukat ti munisipalidad iti kadiwa ng Pangulo sa Tuba para sa masaganang bagong Pilipinas. Meron po silang regular schedule na mag-display dito sa harap ng ating munisipyo na ina-advertise din natin or pinapaalam natin sa ating mga constituents para mabigyan sila ng pagkakataon na pumunta dito at bumili or matignan ng mga produkto ng ating mga kasamang farmers at producers dito sa munisipyo. May samat kadagiti na ipayan gundaway ang makipasat iti kadiwa ng Pangulo sa Tuba ni farmer entrepreneur Sharon Balting Bitso, manipot iti barangay poblasyon. Malaking tulong po ang nabibigay ng gobyerno kasi napropromote po nila ang kadiwa kasi every 15 at saka 30 of the month nai-invite po ang iba't ibang grupo ng mga farmers at saka individual na magtinda at saka bibili ng mga product natin. Aktibidad at dakkel a pabor matlang kadagiti umili ita panawan anas ken nga agsalimotmet. Yun po ay nakakaalwan or nakakagaan sa parte ng mga mamimili kasi hindi na nila kailangang bumiyahe, mag-travel, pumunta sa town or sa city ng Baguio para lang makakuha ng mga produkto na kailangan nila kasi ito nandito na po sa harap ng ating munisipyo. At least mas convenient na sa kanila. Babaan iti kadiwa ng Pangulo, nananay ang nariknamot ni Bitso ti kay papanan iti panagrambak, iti Farmers and Fisher Folks Month, iti ili, nga dan tema ang makabagong magsasaka at mangingisda, susi sa masaganang bagong Pilipinas. Though na nasa crisis tayo ngayon, dahil sa tulong ng kadiwa ng Pangulo, nabibenta po namin yung mga gulay sa tamang presyo at saka na-value pa rin yung itong celebration ng Fisher Folk Months. Maramrambakan ti makabulan a Farmers and Fisher Folks Month iti Tuba, iti pangidaulo ni Mayor Clarita Salongan, baban iti Municipal Agriculture Office. Kaunaan a panang obserbar daytoy a selebrasyon ti Tuba LGU, kasaruno iti panakaipasat ti Ordinance No. 535 Series of 2025 a panang institutionalize iti tunggal bulan ti Mayo kadatawan kas Farmers and Fisher Folks Month iti Tuba. Karaman pa'y kadagiti aktibidad para iti selebrasyon ti serya ti trainings para kadagiti mannalon. Kanti mapatpadaanan a Farmers Official for a Day.